Guys, we're going to Pan Park. Oh, patay na. Palpak ang vlog. Ooh. The heat is on. The heat is on. Bunch of cars. Lagyan mo yung cars ka ron? Siya yung signages. Why? Nakita ko eh. Mix nga tula. Dakan yun. Apit, Marlon na ne? Picture, wala. Wala. Wala lagi kapit. Wala kapil. Nga wala man ta siya duty. O wala ni apil. Wala siya kaapas. Na ibang lahi lugar mo apil. Dapat ganyan tayo na. Community ba? Pag mix. Ano? Positive spirit. Dubai Police. Ready. Let's go. Ano ka? Ito? Dira talat eh. Mag-register mo ka dito oh. Kamu ka ng jersey. Tawag siya si